Pero kapag dinahandahan natin yung throttle, ano lang, smooth lang yung tunog niya, hindi siya maingay. So, try natin. Ayan. Subukan natin siyang biglain. Pero kapag dinahandahan natin, hindi siya maingay. Yun. Ganda. Yo, what's up mga choy? Magandang araw sa inyong lahat. So for today's content mga choy, meron ako nabili yung pizza mga choy. Ito. Ayan. Nakabili ako ng Apido chicken pipe para sa Raider 150 card natin mga choy. Nabili ko lang siya sa mga online market mga choy. Sa Facebook market. Nabili ko siya sa halagang 3,150 kasama na yung shipping fee mga choy. So ayun mga choy, unboxing na natin to. Pasensya na kung medyo pangit yung audio natin ngayon mga choy kasi umuulan na naman dito sa amin. So medyo maingay talaga yung audio natin ngayon. Actually, pangalawang Apido ko na to mga choy. Meron akong Apido no? Kung napapansin nyo sa previous vlog ko, ayan yung nasa screen. Bininta ko na kasi yan mga choy para ibili ng ng B-Max. Yung B-Max na open pipe natin. Ayun mga choy, naka-bubble wrap pa lahat. Yan. Kudos doon kay sealer mga choy, napakaayos ng pagdating ng item. Napaka-safe. Ayan. Inisa-isa nyo ng bubble wrap mga choy para masigurado talaga yung safe ng ating item. Yan mga choy, 100% walang damage. Meron lang mga kunting gas-gas. Gago! Pero wala po yan mga choy, wala po yan. Ganda. And meron po siyang silencer. Yan. Ito pala yung Apido na V3 mga choy. Ito yung version 3 na Apido. Yung Apido na naibinta ko noon, yun yung version 1 pa ata yun kasi matagal na yun. So ikakabit natin to kapag humupa na tong ulan para medyo maganda naman yung audio natin, para mas maganda yung sound check natin mamaya. Yan. Yan yung loob niya mga choy. So yun, balik tayo mamaya. What's up? Yo, what's up mga choy? Good morning. So, yun mga choy, hindi natin naikabit tong Apido natin kahapon mga choy kasi hindi tumigil yung ulan. So, ayun. Ngayon natin to ikakabit mga choy. So, yun mga choy, kung napapansin nyo, naka-stock pipe tayo ngayon. Ayan. Tapos kinunan lang natin ng muffler tape. And then mga choy, naka big elbow nga pala tayo. Etong big elbow natin mga choy, ito yung elbow ng Apido natin dati. Yung old natin na Apido, yung naibenta na natin. So since na itong old natin at saka yung version 3 na elbow natin mga choy, magkapareho lang naman sila. Meron silang pinagkaiba yung dito sa loob. Makikita natin yan ngayon kung ano yung pinagkaiba nila. So ang gagawin natin mga choy, itong elbow natin, di na natin to papalitan kasi pareho lang man sila kalaki mga choy, tapos pareho lang sila ng haba. So ito na yung gagamitin muna natin. Wala pa naman tong butas, merong mga kunting gas-gas lang dito sa ilalim. Una natin tanggalin itong spring. Medyo kalawang na nga lang tong spring natin, pero design yan mga choy, ratlock yan. Yun. Tapos ito namang tornilyo yung tanggalin natin.
Ito lang yung pinagkaiba nila mga choy. Itong sa old ng elbow ng Apido, meron pa siyang ito, meron pa siyang ganito. Meron pa siyang kadugtong na tubo pa punta sa loob ng canister. Tapos mga choy, kapag yung stock canister nyo na meron pang meron pang catalytic, hindi to pwede mga choy. Kailangan tong putulin kapag meron pang catalytic yung stock na canister nyo. Itong sa akin wala na tong catalytic. And hindi makita. So yun mga choy, ito lang ang adaptor yung merong pinagkaiba doon sa old na version ng Apido tsaka yung V3 ngayon. Para sa akin mga choy, mas mainam pa to gamitin kumpara doon sa V3. Kasi yung V3, possible siya na merong singaw dito. Magkakaroon siya ng singaw dito mga choy. So yun mga choy, kabit na natin to. Kakabit na natin mga choy. Yun. Bigyan muna natin ng tornilyo. Tapos itong spring. Ratlock. Ayan na siya mga choy. Yan. Ratlock lang malakas. Right for the views. Ratlock pa nga. Ayan pa isa. So ngayon mga choy, sa sound check natin siya na merong silencer tsaka walang silencer. Pagkatapos natin siyang ma-sound check mga choy, susukatin natin yung dB niya o yung decibel niya. Meron akong decibel app dito sa cellphone ko mga choy. Credit dun sa isang vlogger na nakita ko na ito yung apps na ginamit niya. So dinownload ko lang din sa Play Store mga choy. Salamat dun sa vlogger na yun. Nakalimutan ko yung pangalan nun. So yun mga choy, sound check. Merong silencer. Ganda ng tunog mga choy, malutong siya. Tapos di siya gaano kaingay. Yung saktong masarap lang siya sa tayong pakinggan. Ngayon tanggalin man natin tong silencer mga choy. Allen range number 5. Ito yung silencer niya mga choy. Ayun, kapag walang silencer mga choy, meron siyang ingay pero nasa dulo ng throttle natin. Kapag binigla natin yung throttle, meron siyang ingay sa dulo. Pero kapag dinahandahan natin yung throttle, ano lang, smooth lang yung tunog niya, hindi siya maingay. So, try natin. Ayan, subukan natin siyang biglain. Pero kapag dinahandahan natin, hindi siya maingay. Yun. Ganda. Ito yung kagandahan dito sa Apido meron siyang silencer. May dalawang option tayo sa kanyang tunog mga choy. Pero para sa akin mga choy, mas nagandahan ako dun sa tunog ng merong silencer kumpara dito sa wala. Para sa akin lang yun mga choy. Pero subukan natin ito mamaya sa test drive mga choy kung alin sa dalawa yung maganda, yung merong silencer o yung walang silencer. Ngayon naman mga choy, sukatin natin yung decibel niya. So sa pagsukat mga choy, kailangan siya ng 2 meters galing dito sa exhaust natin. So mga 2 meters siguro dyan tayo sa gate. Yan yung layo niya. Ayan.
Siguro sakto na yan 2 meters dyan sa bandang gate. Umpisan muna natin sa merong silencer mga choy. Ito yung cellphone natin na merong Decibel app. Ayun mga choy, ito yung app natin. Reset lang natin. Explain ko muna mga choy. Ito yung max. So dito lang tayo magbase mga choy kung ilan yung reading ng ating dB or ng pipe natin. Testing natin. Ayan mga choy, 85 yung max natin. Meron siyang silencer, tapos half rev lang yung ginawa ko. Tinandahan ko lang yung throttle pa ganyan. So ito yung naging resulta niya, 85. Ayan, subukan naman natin ng biglayin natin yung throttle mga choy. 85, screenshot muna natin yan. Then reset natin. Ayan. Ayan, 87 mga choy. Yan yung reading kapag binigla natin yung throttle natin. Ayan mga choy, subukan naman natin siya na walang silencer. Una natin ang silencer. Moments later. Ayan, wala nang silencer. So reading natin ulit. Reset lang natin. Okay. Ayan yung reading mga choy, 86. So kunting diferensya lang dun sa naka silencer. Pag merong silencer 85, walang silencer 86. Reset natin. Ngayon subukan naman natin yung biglang rev natin. Biglayin natin yung throttle kung magkano reading nya. Ayan, 88 lang mga choy. So pasado siya sa LTO, sa batas ng LTO. Kung decibel lang ang pagbabasihan mga choy, walang problema tong Apido natin. Kung nahuli tayo mga choy tapos decibel lang ang basihan, pasado tong Apido natin mga choy. Kasi yung maximum ng decibel mga choy 115. Kung mahuli kayo mga choy, subukan nyo magsalita. Hindi naman siya lalagpas sa decibel natin na 115. Nasa 80 to 90 lang siya, so hindi naman siya maingay. Meron kasi mga ibang pulis na huli kay huli lang. Yung iba pa nga hindi pa nga alam yung mga batas nila. So yun mga choy, test drive natin. Pero bago yun, montage muna natin ng saglit mga choy. What's up? Ito yung walang silencer mga choy.
yung tunog niya mga choy, ayos, malutong. Kabit natin tong silencer. Yun. Shoutout Kevin. Kevin Zamuras in the house. This drive ulit. Mas gusto ko talaga yung tunog nito mga choy. Merong silencer. Kung malutong yung tunog kapag walang silencer, ito smooth yung tunog. Oh, iro. Yung aso. Ang smooth. Right for the views. Ito kasi mga choy, wala siyang ingay sa dulo. Kung baga yung dulo ng rib natin, hindi siya maingay, hindi siya malutong, pero smooth lang yung tunog niya. Ito yung nagandahan ko dito. So hanggang dito lang siguro yung test drive natin mga choy. Shoutout muna tayo. What's up? So yun mga choy, shoutout kay Jmar Serna, shoutout din kay Sweet Grace Speed Motovlog, shoutout kay Jasper Reyes from Negros Oriental, shoutout sa inyo lahat yan mga choy, shoutout kay Mark Pilapel from Yati Liluan, Cebu, shoutout sa inyo lahat yan sa Cebu mga choy, shoutout kay Elme Flor Logarto, shoutout din kay Hasen Banisel from Jinsan, shoutout kay Bunsoy Motovlog, shoutout kay Kevin Deserto, shoutout din kay Kenneth Balutan from Surigao City, shoutout sa inyo lahat yan sa Surigao mga choy, then shoutout din kay Ayan Larong, shoutout din kay Mark Gerald Verdal. Nanotice kita choy, shoutout sa iyo. Shoutout din kay Mopers Motovlog from Cotabato City. Shoutout kay Mark Cadinas from Buayan, Kabasalan, Zamboanga, Sibugay. Shoutout sa iyo choy. Shoutout din kay Roro Ungpod from Pagadian City. Shoutout kay Genevieve Ligutom. Shoutout din kay Luigi. Shoutout kay Doriel Okay from Cavite. At shoutout kay Amber Zunito. Shoutout kay Marjon Rodriguez from Bohol. And for the last mga choy, shoutout kay Rimar Sailo or Silo from Kawayan, Alicia, Zamboanga, Sibugay. So yun mga choy, maraming salamat talaga sa inyong sulit na supporter dito sa aking YouTube channel mga choy. Marami pa kayong abangan dito about sa ating motor. Kaya sa mga bago pa lang dyan, sa mga hindi pa nakapag-subscribe, mag-subscribe na kayo. At i-click nyo na rin ang notification bell para ma-update kayo sa mga susunod nating video. Peace!